everyone! Welcome back to my channel again! It's me, simply Gemma. So today, I'm going to make detox juice. So this is very healthy juice mga langga. So ayan po yung mga ingredients. Bitter gourd, Malabar spinach, apple, water, and lime. So let's start! So, kailanganin lang natin ng 1/2 ng bitter gourd mga langga. So, ayan po yung ating bitter gourd. Sa Bisaya pa, ito po yung ampalaya. Huwag tayo magiging bitter. So, ayan. Ilagay ko na po ang ating bitter gourd. Apple. At ang ating Malabar spinach. So this is good for detox mga langga. So ang ating lime juice. Or you can use lemon. Pareho lang naman yan sila. Oy, maasim. Char. And then, 1 cup of water. Then, strain it. Sasalain natin mga langga. Mas maganda sana kung meron tayong juicer talaga. Kasi ilalagay mo lang siya doon at automatic na. So, dito magtiis lang muna tayo sa blender. Tapos mga langga, sasalain natin siya. Hi mga langga! Ready to drink na ang ating very healthy juice. So, ayan na po. Wow! This is perfect for detox mga langga. Ayan.
i-garnish natin ang ating para pretty. Liwat sa ako then yan. So, ayan lang po ang may share ko for today, mga langga. Please, don't forget to like and subscribe para updated ka po sa aking mga video. Thank you so much for watching, mga langga. Have a good day, good afternoon, and good night. Bye! See you in my next one.